Grabe magbakan to. Nadali ka. What's up sa inyong mga ka-hunter? So ngayong araw dito tayo ngayon kala Spider Dock. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe nga pala. Black Hunter PH. Ayan. Yun, what's up mga kagamba. Ayan. May palalabanin tayo ngayon mga gamba. Tagalog pa rin ito mga gamba kasi mahirap lang tayo. Ito nilalangaw tayo. Bago yan, shout out muna tayo kay Beta Keepers Only. Ayan, ang ganda ng pangalan ng channel niya. Kasakmal TV. Ayan. At saka si Dilby TV. Ayan, magkamag-anak siguro itong dalawa na ito. TV apelido eh. Ayan. So yan pa mga kagamba, panoorin niyo itong Tagalog na to. Yan, yan. Ito tala. Tala, yan. Okay, paglabanin na natin. Yun. Grabe bakbakan to. Nadali ka agad niya. Ang galing itong tala na to. Hindi na nakaganti itong itim. Magaling ang tala. Ayun, patay ka agad mga kagambay ng itim. Alright. So yun, napanood nyo mga kagamba. Sana magustuhan nyo ang aking in-upload ngayon. Maraming salamat. Yun mga Kabosrog TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!